Good morning, guys. Good morning, Daddy. Ayan, dami na inom pagabi. Si Chris magang gumising. Lumabas na. Daddy. Ayan. Basta tayo. Punta lang kami kay 7-Eleven. Bila ako ng sunrocks at ang dami langaw para mapunasan yung mga mesa. Si Joe yung pilot ko ngayon. Hindi talaga kaya mag-drive eh. Kailangan may pilot lagi. So kayo, yung sabi ni Kuya. Saan dulo kaya? Kuya, ayun sa may 88 Mall, yung pala sinabi din ni ate kagabi. May 888 Mall, 88 Spring Resort. Kagabi grabe traffic dito. Nadaanan nyo din yun? Oo, te. Grabe. Kaya pag inalampas kami konti, doon kami na traffic. Kami din eh. Lumagpas pa. Kalaw ka. Dito tayo. Wala. Saan ba yun? Sige nga, una-unahan pa. Ayun. Meron? Saan? Grabe init. Splash Mountain. Diyan na yata tayo, Jo. Papasok. Oo, yan dyan. Yan. So, sa loob pa ng yung resort, guys. Sa loob ng subdivision. Kaya tahimik eh. Wala pa masyadong kabahayan. Or, puro resort pala. Ayan, ang daming pinatayo, Villain. Dolores ba yun? Ayan, puro yan. Puro resort na to, hot spring. Natural hot spring lahat sila dito. Ayos tong dalawa. Nagbike lang. Doon sa lilim, boy. Sa lilim. No oras kayo umalis sa Pasay? Pogi ah! Alas 7, anong oras na? Mami! Nag-waste kayo? Google Map? Mi! Opo, anak. Sabihin mo paano yung swimming pool ang sakit sa Panuin? Palamigin. Hindi yan lalamig, anak, kasi hot spring yan. Natural hot spring yan. Ayan ang sakit eh. Mamayang gabi na lang maligo. Wapo, dalawa. Pasok. Bigol mo po ka. Grabe yung biyahe nyo. Parang padingdong at sa... Tumatagay ba kayo? Ako lang. Ay, ikaw lang. Si Uncle. Show ihaw. Sarap! Pero di siya magayon niya rin kung nagbibusirang asad man na maliputan eh. Pagarin niya rin pila, lako ang... Nalaglag ka na naman dyan. Naglalakad. Ate! Oh, si Kuya Pino! Ulo! Tumalon? Ahem. Sheena. Ayun si Chris. Ayun, enjoy nila kahit na hot spring. Kasi kung malamig yan, Chen, tapos kahit mainit, pag ahon nila, malamig pa rin eh.
Kaya mas okay na talaga yan. Gising na ang kalbo. Nakakain na. Lasing eh, no? Walwal. Binuksan na papa yung watermelon. Naghiwa na si mama ng mangga. Ulalalala. Ayun. Tapos nakapag ano na pala. Napag-ihaw na rin sila uncle kanina. Tapos ako magluto ako ng garlic shrimp. Ayan. Magbubudel fight daw. Buttered garlic shrimp lang. Isang buong butter. Tapos isang dakot na ano, garlic. Yung mga peeled na. Ayan, tala nila mama. Ha? Strawberry fields. Strawberry. Ano strawberry fields? Bumili na nga ako ng Sonrox eh. Pinunasan. Kasi yun sa ano talaga eh. Pagkain talaga din ang gusto nila. Hindi ko na tinanggalan ng mga ano. Sabi ko, hindi ko na tatanggalan na. Para mabilis. Ayan. Bango. Ang bango, bango. Hi guys. Ang daming pagkain dito. Parang hindi namin mauubos yung ano, yung dala-dalang pagkain. Sobra. Sobra pa itong may, for sure may ano pa kami. May uwi pa kami. Ayan, ilagay na natin yung garlic. Bango-bango. So, yun, branda ng ano, chili paste, tsaka yung ano, gochujang, o kaya gochujang. Ewan ko kung anong pronounce nun. Tapos meron pa ditong ano, kanina, mamaya. Para sa mga bata, champurado. Naamoy nyo ba? Amoy. Yan ang ating pagkarami-raming hipon. Paano ba lalasingin to? Lalagyan ba ng alcohol to? Lalagyan tayo po kinuhain. Sprite lang. May Sprite pa ba dyan? Yung nilasing na hipon to, sabi ni Papa. Lagyan ko lang ano to, pundador. Kunin mo yung pundador. Aray, sorry. Tequila. Pundador na lang, lagyan natin ng konting ano. Sausawa ng mga inihaw. Kamatis, sibuyas, kalamansi. Lots of siligan. Lagyan natin ito, me. Lagyan daw natin ng toyo. Magbubudol fight kasi. Yum! Talong, guys! Insaladang talong, inihaw na talong, oh, tapos misili again with lots of onions and calamansi. Ang ingay ni Papa! Tapos toyo. Yan. Dadagdagan pa yan, may mga iniihaw pa doon. Ilang kalamansi na yun? Ewan ko lang, may wala pang 10 ata. Kulang pa. Sige, dahil mo naman tayong kalamansi. Yumers! Grabe. Yum! Tapos budol fight pa eh, no? Patay, sarap. Kain na! Tan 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 tan! Shina! Kain na, Shina! Papaypay na si Buboy. Uy, ay, dumi. Ayan, oh. Yung kandila sa birthday. Hindi siya nakakapit dito. Shrimp.
Kain na, kain. Oh, yan pa, dilis. Oh, ay, yummers. What is that? Diet ako, wait lang. Lalabas muna ako. Charot. Kain na. Kain na, kain na, kain na, kain na. Maraming salamat po. Pagkain namin karoon. Maraming salamat sa business bigyan mo sa karuga. Maraming salamat po. Well, nabero kami sa tamo nila sa aming pamilya pagkabit po. Lord, salamat po sa lahat. Amen. Okay. Kain na. Where's my Vivo? Kumain ka muna, hindi bibo. Nakay Tita Mika yung Vivo. Yay! Kain, kain, kain. Fight, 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 fight. Papa. Tita Mika. Mami! Yung yung mobile data mo, in-stop ko. Dahil may sinasabing dagdagan ko pero kung gusto ko daw dagdagan ng 200 MB. Sarap, buboy. Yung talong, paiwas sa didi. Babot ng talong, 3. Nabox out na rin po yun. Yan, yan ka na to. Oh, yung talong, paiwas sa. Nabox out na. Yammer. Yan yung ano. Ay, inihaw na. Oy! Kumain na. Takaw. Pwede may kamay. Yan. Kuya, hindi Diet ako. Bayo ma. Laki ng tubo. Simita sa siyo. Yum, yum. Sarap, kamayan. Ah, subo. Pastor, dito may space pa, Pastor. Di ka dyan mabox out sila sa gym dyan. Oo. Di ka dyan makabilaw. Maura lang ng pagkatarap niya mo na. Di ka makarebound eh. Natalo pa ba di ka pastor yan nila? Buto ba ka dito kumaktaan? Makuha pakpak niya ng jipoy, magkalipino ka. Ano lang ang ganun mo? Ang ganun mo. Good morning! Gising lang. Ayun. Ang tapos lang mag-shot, guys. Inaantok ako. Wait lang. Idlip lang ako. Naantok ako. Excuse me. Inaantay ko sanang umulan para maligo ako. Kaso, ang tagal bumagsak eh. Magandang hapon. Yan po bangon na ako, guys. Nakaidlip naman ako ng 2 oras ata or 3. So, recharge na tayo. Ang sarap mag bakasyon. Baby girl. Ay! Uy! Ayaw na naman niya. Ayaw na naman niya. Good afternoon. Hi, guys. Oh, ayun na. Flying kiss na, flying kiss na. Flying kiss na. Ay, ay, ganda na. Ay, 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Clap, clap. Ay, isa pa, isa pa. 1. Count na. 1. Ano? Saan? Saan?
Bango ah. Count na muna. 1. Uy! Uy! Ini yun. Kiss, kiss, kiss. Uy! Galing ah. Nang-kiss yan ah. Kiss, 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 kiss. Uy! Galing ah. Nang-kiss siya guys ah. Uy! Kadaming kiss siya guys ah. Isa pa. Uy! Kaderan ay. Uy! Thank you po guys. Mura sana eh. Oh! Wait lang. Punas. Oh, kita tak naman kisita. Kita tak nak kasi. Ito sa guys eh. Uy, Diyos ko. Uy, Diyos sa guys. Kateran tayo. Nakarami kayong kiss kay Lucia. Nak! Liga dito, Nak! Baby! Ching-ching! Ha? Tayo na. Sayaw! Liga na dito, dali! Tayo na. Ay! Ayaw na! Kista. Ala! Bye-bye. Oh, di makakain ng pusit. Uwi na si Mark kasi may pasok na siya bukas eh. Kumain ng puso. Si Papa din uwi na. Kasi maniningil sa palengke eh. Babalik ka pa bukas pa? Hindi na? Ah, sige. Nandito mo kami dyan sa highway. Stop doon. Sino bang ano? Kayong dalawa ni Pep? Ano sila eh. O doon na lang kay Tonton. Kana ako dyan drive. Hindi kayo kasya sa ano? Sa motor. Sama na yan si Ching Ching. Oh no. Sama na yan doon. Pasay na yan, pasay. No, namimiming pa mamaya eh. Yung sunburn no. Oo nga eh. Jesus! Si mama mo, tsaka si mami mo. Bye! Eto, LRT Taft. Diyan na kayo? Ingat kayo. Bye-bye. Susulat kayo. Char. Ha? Skarte, turuan mo. Basa ka na. Sigurado ka? Ay, Chaboy! Ay! Bantay mo si Lola. Ay, andito rin pa yung maano. Sarap. Wala ka pagkakali. Wow! Luto na naman si Inang Reyna. Sino ba namang hindi papayat sa pamilya na to? Sino, ina? Sino? Si Rico lang ang payat dito. Ito lang. Nakita ka pa eh, no? Ayun. Friend to nung kapatid namin. Kapamilya na rin namin yan. Yan. Kaso, ilang taon ka na sa amin, Rico? Hindi ka pa rin talaga tumataba eh, no? Ano ba to? May pinurga mo na ba to, me? Hindi pa. Hindi pa? Kumbantrinin mo nga yan si Rico. Chuboy! Ay, bantay kay Lola ah. Yan. Bet mo ganitong kitchen, me. Malapit sa sink na. Yan, tapos diretso na doon. Sinong Reyna. Pagawa natin doon sa ano. Bumti ay. Kara! Ikaw, Kara, makulit ka, Kara, kung ano nung tinatangay mo, ah. Medya, sapatos, tsinelas,
Kumukulit ka, kara ka, ha? Malapit yan eh. Ang harap pati. Buti pa si Chuboy, tahimik lang. Bulaklak. Ang bango-bango. Wala, sige. Sige ka. Wala, naharap na naman po. Sige. Galit na naman yan si Kuya. Sige. Wala. Paano pa pag lumaki na yan si Kara eh, no? Ang liit lang niya ni Chuboy. Parang niya siya, nagagalit nagagalit si Dad. Okay. Huwag mo siyang haruting, Kara. Gagalit eh. Parang si Maggie din si Natsu eh. Talaga eh. Tangi si Yung Yung yan. How are you? Oh, magpapalit pa yan, May. Lobo yun eh. Lobo. Ha? Oo. Hindi yung itim lang yung Irish blue eh. Tapos puti lang. Puti. Oh. Wala, ibang... Tapos mga Namumungkal na po. Namumungkal na po ang kalbo. Gutom na ang kalbo. ayaw kakain. Rico, ito Reko. Ayun o, may cupcake dito. Kumain ka niyan. Thank you. Yan. Alam mo na pinapataba ka namin. Eh, tinan mo, puto-puto. Puto-puto. Hindi. Ano naman yun ang Maganda ng ano eh. Oo. Ito nga yun. Parang induction na siya na ano. Ang induction ni Babo. May pizza. Aba, si Mama. Nawiwili ka akalagay ng silimi ah. Kamal, Didi. Anong? Alin 50? Ah, 7-Eleven ka ata bumili. Saan? Saan? Sari-sari store. Talaga? Oh, mahal nga daw talaga eh. Na doble, no? Calvin, Marcelin. Tama na nga. Agmay pa ko na sila. Marayaan, dadama ka. Loko. Pinatso. Ganda. Saray ko rin tapalok siya. Ayo, bukas saging. Tsaka pansit no, me. Yun na lang almusal, me. Damang pansit. Meron. Anong ginagawa? Ayan, hipon. Kain tayo, guys. Hapunan. Meron kaming pusit. Tapos, ininit na pork chop. Yung kanina tira. Freshly made na. Pinausaw-sawan yan. Kain. Let's go. Kain na. Kain na. Tara na, kain na. Kain. Anak! Kain na, anak. Halika na. Kuya. Let's go. Daddy mo na. Tawagin mo na. Daddy mo. Kaso kumain na naman yun eh. Wag na. Si Palaka. Oo. Wag na. Kakain lang ni daddy mo. Oo. Let's eat. Hi guys! Swimming tayo. Masarap pag gabi eh. Kasi, ayun nga, hot spring. Paulit-ulit na ako. So relaxing magbabad. O, ba't yan negro mo? Negro kasi. Ba't na siya negro? But in the pictures I look good. I look white. I look handsome. Ordinary. Ayan sila. I look good. Ayun si Chris. Gusto nang mag-ano eh. Gusto nang magbanlaw kaso takot sa ano, takot sa kwarto. Ando si Junjun! Si Junjun. Walang mukhang bata. Ah! Walang mukhang bata.
ko yan. Kakapanood mo ng ano, ng kung anong-anong nakakatakot sa YouTube. Takot tuloy. Sa Jessica Soho yun eh. Chris, ano nga ito mababasa? Wala ka dito, my love. Pag moment tayo, my love. Ba't napupuliw na ako? Uy, wag. Oh, it's raining. Magbabasa. It's raining. Kiss mo ako. Yeah. Upo dyan. Kapitawan. Okay, alright. Ayun, last night na guys dito. Kasi 2 days and 3 days. 3 days and 2 nights lang naman. Ayun, wait lang ah. Ano eh, umaalon yung kamay ko. Yun, enjoy lang. Ewan ko, nakapag-vlog ako ngayong araw na to. Wala ata masyado eh. Kasi in-enjoy lang naman ako ito. And then, malamang pare-pareho lang din naman yung, yung ganap. Pag swimming, kakain. Diba? So, nabigyan ko na yung RMK team ng ano, ng outing. Tingin mo makakadalawa pa tayo, hindi na ano. Or makakaisa pa pala tayo, hindi na yata kasi malapit na pasokan eh. So okay na to. Bawi na lang next next summer ulit. Per night? Per night, ewan ko basta 34 yung ano, yung buong duration ng ano natin. So, yeah, mag-good night na tayo. Para swimming na lang. Kakain ka pa ba? Hindi nga, mag-good night na tayo. Pero baka may gana pa mamaya eh, pahabol na vlog. So, we'll see you later. Ayun anak ko eh. Ayaw niyang ano, ayaw niyang pa-vlog masyado ano. Malaki na.